Ngayon, gagawa ako ng pillowcase para sa couch ko. At first time ko to gagawin talaga. Kasi kahapon, nung nagpunta ko sa store, naghanap ng Christmas pillowcase. Mahal talaga siya. Eh ako gusto ko ng makatipid lang. Ayun. 'Di ba? So, yun, naghanap ako doon ng fabric. Yung Christmas fabric nila. Since naka 50% off naman yung Christmas fabric nila. So, yun, nagbili na lang ako ng tila. So, ito yung napili ko, dalawang kulay. Siyempre, Christmas na Christmas, 'di ba? At saka ito. Talagang Christmas na Christmas yung kulay. Ayan. Ito. Ayan. Ito, minisure ko na to ha sa ano, sa una na gagamitin ko. Ito yung una na gagamitin ko. Ito, ang sukat nito is 18 by 20. So, ayan. Since na 9 ang gagawin ko, kinakat ko na lang siya lahat. Ayan, ito. Ito sila, nasukat na to. So, easy lang to gagawin talaga. Wala nang zipper-zipper kasi parang maano yun sa zipper eh. Parang hindi ako marunong lagay ng zipper talaga. So, ito siya. Babaliktarin mo lang to. Ayan. Ano lang talaga to, super mabilis lang talaga siya gawin. Ayan. Yan siya. So, papakita ko sa inyo yan. Kung paano. Yan. Ang gagawin ko lang is, diba, dito biniliktad ko. Dito lang siya, tatahiin mo lang siya. At saka, dito, yan. Tatahiin mo lang siya, yan. Para, yan. Diba simple lang gagawin talaga. Yan. Yan. Kahit first time mong gagawin, maano talaga to, easy lang gagawin talaga. So, ayan. Ayan lang. Lagyan nyo lang ng, space. Para, yan. Di talaga ako mahilig magtahi-tahi talaga. Yan. So, yan. Tapos ganyan lang. Super easy lang, guys. Kahit first time mong gagawin. Kasi na na, 'di ba? Na ko na to both sides. Na na siya. Natahi. So ito naman dito sa dito. Dito naman siya. Ito lang gawin natin. Hindi ko to full talaga siya tatayin kasi ako ng extra dito, parang holes para dito ko ipasok ang unan. Yan.
babalik ta rin na naman natin siya. Yan. O, diba? May pillowcase ka na. At makatipid pa. Yan. At saka, ito. O, diba? Pillowcase na siya. Easy lang. O. Tapos, ito. Si Ona. Ito, yan mo lang siya. I-squeeze mo lang siya. Sana yung kulay yan. At magkasya yan, promise. Yan. Pasok mo lang siya. Ay, baliktad. Ano ko pagkalagay. Okay, tama pala. Ayan. Ayan. So, 'di ba? Oh, 'di ba maganda? Oh. Tapos ang gagawin ko lang, turn off natin 'to. Dito, ikakamay ko siya pagtahi. Yan. Easy lang siya, guys. Kung paano siya magtahi. Hindi ko siya ma-focus. Paano siya tatayin talaga. Ayan. Sana makita nyo. Ipa-fold mo lang siya, ganon. Diba? Yan. Ganyan siya. Tapos, may start ko siya paano tatayin para hindi makita yung thread niya eh. Ito siya. Parang, sana makita nyo kung paano ko siya tayin. Hindi siya makikita yung thread talaga. Ayan. Teka lang. Yan ako. Focus ko. Kung kaya ba siya. Ifo-focus. Ayan. Ito siya parang, ay hindi talaga siya makita. Baka ma-focus ko to saglit lang. Teka lang, baka ma-focus ko. Hindi talaga. Ay, hindi talaga siya ma-focus. Sorry guys. Yan lang siya. Ganyan ko na lang.
Papa, so, ayan na guys. See? Diba? Walang ano, wala siyang thread na makikita talaga. So, diba? Ganda. So, ayan na. Yan. O, diba? Yan. One down. 8 more to go. So, ito na siya. Lagyan ko na ang pelo. Laki ng tatayuin ko. Okay lang yan. Kaya yan. Mabilis lang din yan. Ayan. Tapos na. This is the number 9 pillow. Kiss. Ayan. Nice. We'd include with this one. See? O, diba guys? May Christmas pillowcase na ako.